Kilalang singer, actor, composer, inaming nalimas ang naipon niyang pera sa bangko. Perang naipon niya mula noong siya ay child star pa. Nagancho raw sila ng inakala nilang kamag-anak nila. Inamin din ng actor, singer, composer na dumaan siya sa depresyon dahil wala na siyang perang maibigay para sa kanyang pamilya. The sun is up, it's a beautiful day. As as... Naubos pala ang savings ng OPM icon at singer-songwriter na si Ice Sigera nang dahil sa panggansyo ng isang taong pinagkakatirwalaan nila noon. Nawala na parang bula ang perang kinita at pinaghirapan ni Ice noong kasagsagan ng kanyang karyer bilang child star. Nangyari daw ito noong ipinapa nila ang kanilang bahay kung saan ipinagkatiwala nga niya sa taong itinuring na nilang kapamilya ang kanyang pera na nasa bangko. Simulang pagbabahagi ng singer-actor sa isang panayam. Walang savings. Naloko kami. Hindi kami naloko sa business but there was a time noon na nagpa kami ng bahay. Naggancho kami ng isang tao na akala namin kamag-anak. Anya pa, we trusted this person so much. So we let the person handle the finances. Only to find out na nalimas na pala yung pera sa bangko. So, what happened? Lahat pa ni Ice sa naturang interview para sa promo ng kanyang upcoming concert na Becoming Ice the 35th anniversary concert na magaganap sa Tierra Soler sa October 15 at 8 p.m. Dagdag pa ni Ice, hindi na nila nabawi ang kanyang pera. That time, it was hard to recover na. I was a teenager, so yung mga napag-ipunan ko noong kabataan ko na Noong teenager ako, wala naman akong career, but I never stopped working. Hindi nga ako nagka-love team. It was a family thing na hindi naman kailangan i-broadcast pa. It's in the past. While it was happening, it was one of my down moments. My dad was working naman pero feeling ko ako pa rin yung nagbibigay ng mas malaki. So I felt the responsibility kung paano ko siya ma-make both ends meet. Saipa ni Ice. Samantala, sa isang bahagi ng panayam, inamin din ng asawa ni Lisa Dino na grabe rin ang nararamdaman niyang depresyon noong kasagsagan ng pandemic. Ever since I was three, I never stopped working. Then, lahat tayo we have to stop during the pandemic. Three months walang bayaran ng bills. I was really enjoying it. But then when the bill started coming in, doon ko na feel na wala akong kwenta. Kasi wala akong naipapasok na pera sa amin. As a breadwinner, it was a big part of my identity. Kapag hindi magagampanan 'yon, napaka-worthless kong tao. I mean, I never heard anything from anyone. Pero ako mismo ang nagcriticize sa sarili ko. It was hard kasi pag down ako hindi ako creative. It really pulled me down. Parang I was in a dark place. Paglalahad pa ng award-winning singer-composer, dagdag pa niya, "Singing is not just a job for me. It's a big part of my identity, like how I am as a provider." So during the pandemic, nawala yung identity ko na singer ako provider ako. Lahat 'yon strip off sa akin. Nahirapan ako noon at nawalan ako ng purpose. I was talking to my psychiatrist. Sabi niya, "Do you feel hopeless?" Sabi ko, "Not hopeless, but I think I don't have a purpose." Sabi ko, anong point? Hindi naman ako nakakatulong sa pamilya ko. Hindi naman ako nakakakanta. That time, my dad was getting worse na. So talagang nagpatong-patong na. But at least, my wife was working. She did not stop noon sa Film Development Council of the Philippines, kwento pa ni Ice. Sa ngayon, napaglalabanan na ni Ice ang kanyang mental health issues. Sa katunayan, gumawa pa siya ng documentary film about his journey nang naging laban niya against depression. At bilang bahagi ng kanyang 35th year in showbiz, magkakaroon nga siya ng bonggang-bonggang major concert sa Theater Solaire sa October 15 at 8 p.m. na may titulong Becoming Eyes, the 35th Anniversary Concert. Isang eksklusibong panayam sa asawa ni Ice na si Lisa Dino. Inamin itong hindi raw kinaya ng nanay ni Ice na humagulgol nang malaman ang pinagdadaanan ng kanyang anak. Sabi ni Lisa, grabe ang iyak ni Mami Karing kasi parang sinabi niya kay Ice na may ganun pala siyang pinagdadaraanan. At kapag may ganyan ang tao, sasabihin ng iba, nako, drama lang yan. Though, may mga nalulungkot lang talaga. Pero kapag nakikita mong chronic na ba, iba na. Like si Ice, may times na malamig ang kamay niya. Nanginginig siya. That's anxiety attack. Kaya alam mo na, paliwanag pa niya sa amin. At dito inamin ng partner ni Ice na tumudo ang iyak ng inang si Mami Karing Sigera pagkatapos nitong mapanood ang unang pelikulang idinirect ng anak. Anong masasabi ninyo tungkol sa ating vlog ngayon? May naranasan na ba kayong ganyang klaseng eksena ng buhay? Kung gayon, magkomento na kayo sa comment section ng video ito kung ano ang inyong mga nararamdaman o kung ano ang nasa isipan ninyo. At kung ikaw ay bago pa o matagal na sa channel na ito, pero di ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na rin at i-like and share ang video ito. At para naman lagi kang manotify para sa mga sumusunod nating mga videos, i-click ang notification bell. At kung gusto nyo pang mapanood ang iba ko pang mga videos, i-click ang i button sa video ito. At sa katapusan ay may dalawang end screen videos na pwede nyong i-click at panuorin. Kaya, dito na kayo sa Viral Trends kung tinatamad kayong magbasa ng mga artikulo, lalo na kung namimiss nyo na ang inyo mga iniidulong mga artista. Huwag magsawang balik-balikan ang channel na ito na siyang maghatid sa inyo ng kasiyahan. Hanggang sa muli at maraming salamat sa panunood at sa walang sawang pagsuporta sa Viral Trends.